guys for today's video. Kat mga naktimanggani, binugwak ato yun Tinagdakdal nga manggani may 1 kilo mo ato isan. Ti pagsawsawan tayo kat bugoong ka ng sili na bugoong ka ng sili. Gasang ate guys. Umangga di? May katinabay ko tamangga. There, you sit there. Buyo! Buyo! So to ti... ata ni kung nadaridangan. Ata guys. For me. Nagdakil ate, madikmay bus ate. Pura may isang nga tao nga kuha. Ano kaya nga ibusin na ito Nagaduunay. Yan. Sip man dito pingpingnan. Pingpingan! Nakasla kanyak! Pusang ko mga diretso dyan ti imak. Dakil ni Kaya mo, daddy? Madam? Why? Tanyo ni guys, nagdakil, Pamato. Kaya kati, step bado, pamato. Kayo. May kaya na, Sa kutinti silay, madi na kano kaya tidik, kaya madi nga iput dan. Madi mo man na isa 20 pagsusahan niya, madi na ka siya niya, Yakar ko ito Tawam. Nyati nga manggan. Lakay. Tamo kamuti. Gasa nga di sila yo. Ayo? Nga ka na. Gasang. Gasang. Kaso nga ito sili guys, nagapudya medyo kalingga. Lugay's chili paste. Extra hot chili. Purok dos, Bulanao Norte, Tabuk City, Kalinga. Apal ka na may kanakagat na Masa? Lang makakagat. Nagdaktor mga kami niya kagat mo. Nakamutay? Ano ba? Tutok. Tutusan na pina. Taman. God bless you. Asla? Papel. Okay. Asla ano papel guys, dito kuha mangga. Ang gamin nga nalasong. Gabis lang tati mangga tayo niya. Pinas niya. Video. Ne. Naman, Sunday mat. Sunday mo dyan to dong.
Basi lang. Agasang, dad! Ah. Hmm. Hindi na kayang kun ka kasama sa bunga manggam. Indian Mingo. Hmm. Ah. Hmm. Ang laki pala ito. Tanggal. Ah. Nagkasa nga talaga, guys. Siguro na Angelic type pan, nagkalkalingatan na kon. Na. Batin. Okay, ato siguro. Nata. CR. Hmm. Sa lababo. Hmm. Ito yung bomba sa mga JNT.
taltalon. Hmm. Tapos ito, iba natitiwan na ito, lababo. Tapos small, tapos table. Paglutuan. Ito pagluton. Dito, pugugasan. Sink. Tapos ito, sink ka ito, pugugasan. Tapos ito, siyempre, lababo dahil ito pagpatayan ito. Tapos, ito table. Ito yung mali kalsada. Tapos lagaw di kusina yung adult kitchen kalawa na. Lawa ito Ah? Sige, bomba na yun. Tapos ito yung medidor na di CR. Tapos ito, siyempre dito, tapos dito ito, CR dito, pagluton di dyan, tapos dito, siyempre kaputi, sabitan twin, digiti, isampayan, mga maputi ko dito tayo. Ito yun lang. Nagsaak.